Mayong adlaw sa tanan, kag kaupod naton subong si Miss Ana India Legaspi sang Heritage Arts and Crafts. Kag nagkadtogit kita subong sa Kalibo para aton hibaluon ang iyang experience sa nahanungod sa Pina Weaving Industry nga kung sa diin sa subong makonsider naton nga unique pa para sa aton nga ihibalo. So sa subong adlaw aton hibaluon ang nagkalain-lain nga impormasyon nahanungod sa Pina Weaving kag kung paano ini nakabulig sa komunidad sang Aklan sa paghatag sang pangabuhian sa ila kag bilang isa ka pamaagi agod nga mapauswag pagid ang aton kultura kag turismo diri sa Aklan kag sa bilog nga Region 6. So, Ma'am India, good morning. Good morning again. And siguro umpisahan ta na ang aton nga diskusyon sa sining nga adlaw. Ining Pina Weaving Industry, paano nimo ini ginumpisahan diri sa Kalibo? Diri sa Kalibo, dugay na ang lola ko is a weaver on both sides. Sa father at sa mother side ko, they are weavers. Pero hindi ko na sila nakita na nag-weave because that time we transferred sa Manila. And we stayed there for quite some time. When I was still small. Pero ang weaving industry sa Aklan is siguro mga 18th century pa meron na yun. Very historic. Pero ang is nobody knew when it really started because even ang mga lola at saka yung nanay nila ay ara na ang weaving industry. Okay. So sa siguro damo pinya diri at that time or ang pinya diri before is lang wild lang nagtutubo sa mga bukid. Okay. And then ang mga fiber extractor lang ang naglilibot sa buong province para mag-extract ng fibers. Pero karon may ara na nga formal farming na because of the demand sa market here in the Philippines at saka abroad din. And speaking of formal market, so since ari ka na subong sa Kalibo, after a few years dito sa Manila, and subong imo na nga ginapadayon ang tradisyon sa Pina Weaving Industry diri sa Kalibo, ano naman ang imo nga nanging success story para sa subong nga 2012 makonsider nga ang Heritage Arts and Crafts siguro masiling naton isa ka pioneer nga establishment sa pagtupod sa Pina Weaving Industry. Liwat. Actually, hindi ako ang pioneer. Okay. I was influenced by my grandmother because when I studied Chinese painting, I studied fine arts, but I had a special study in Chinese painting. Sa diin ka gali ma'am nag-study sa fine arts? Manila, UST. Wow, so you are really an artist at heart. Even my elementary years are in Manila. I studied in Manila. So noong magkaroon ako ng special studies on Chinese painting, that's an extra while I was working na after graduation. Mayroon akong special studies. It's a different study na hindi sa eskwelahan ko nakuha. So, my grandmother saw me paint on silk. Silk, which we buy from China, imported from China. But, siling niya, hindi ko na siya nakita na nagwi-weave. And, yun ang last 10 meters of cloth niya na ginawa. Pero dala-dala niya nung mag-migrate kami sa Manila. Okay. So siling niya sa akon, sabi niya balang araw, sabi niya mapuslan mo ni, siling niya. So nakita ko na maganda yung cloth, and then galing Kalibo, tsaka I came to know after na Kalibo na lang ang natitirang nagwi-weave ng pinya cloth. So sabi ko, I might as well have
an advocacy to promote the pinya on my own purpose. Kasi ang ano ko is to paint, naging canvas ko ngayon yung pinya. So after that, yun ang parang advocacy ko na to promote the pinya as a versatile cloth, not just for embroidery, but for also for art. So doon nag-umpisa ngayon yung aking painting on pinya. And from there, when I came home diri sa Kalibo permanently, after also a brief stay in Canada, I have the opportunity to work there, but then I guess it's more like when my grandmother handed that 10 meters of cloth that she made, daw parang ang ano is I felt na it's parang it's handing a tradition from one generation to another. So you felt the responsibility already to proceed with that tradition. And when I came back for a vacation again here in Kalibo, nawala na yung weaving na yon. So it stayed in my mind, and when I came home permanently, nag-revive ako noong weaving na yon. And we even went sa bundok to encourage people to go into weaving. Kasi yun, we encourage them, but when we started, it's on the ribbon for a Christmas decor, but closely woven. So dun din nag-umpisa yung awareness na yon. So from there, my father encouraged me, sabi niya, huwag ka na lang bumalik magtrabaho sa ibang tao. Kasi yung mayaman sila, nagiging milyonaryo sila sa ginagawa mo mga design, at saka yung mga ginagawa mong artwork. Ikaw, empleyado lang. Always, so, until... so I think my father was the first one to encourage entrepreneurship when the entrepreneurship word is not yet there. Parang sabi niya, mas mabuting you go into on your own. Sabi niya. In-instill niya nga from advocacy into becoming an entrepreneurship aspect. So, ang lumakas ang loob. Feeling ko, As far as weaving already, for sure, hindi man kita all glory, ay na-mention mo nga nagkadto pa ikaw dito sa bukid para lang nga i-encourage sila. Ano bi ang mga challenges naton on the way sa aton nga pagtukod sang heritage arts and crafts diri sa Kalibo? Ang maayo diri sa Kalibo kay ang mga women is hindi resistant sa change. Willing sila, although there are a few who really are not into weaving. So pagka hindi sila masyadong interesado and they were just forced to weave, hindi rin tumatagal. So ang mga niyan is talagang even sa any kind of work, meron talagang interesado at meron talagang half lang sila. Siguro pampalipas oras lang sila. Pero at least masiling naton nga ang naga-comprise ng aton diri nga workforce subong mostly mga women, mga babae. Mostly mga women, pero recent na siguro mga 10 years ago. There are men who really ano naman yung background siya sa mga kalalakihan na nag-intra? Ang kasi ang wife is a weaver, halimbawa, the husband is a carpenter who makes the loom. So actually ang unit of workforce sa weaving is the family. Kasi for example sa pinya, ang husband is a farmer, then yung wife is fiber extractor, and at the same time kung ang mga anak ang natututo na rin maging weaver. So and then the other children can do the knitting on their free time.
Okay. So, ang ano is, the family really is the first unit ng workforce ng Pina and Abaca as well. Sa farming, kung minsan, ang Aklan kasi is agriculture based. So, kung wala pa yung naghintay palimbawa, after planting, hinihintay pa tumubo yung palay, so wala silang ginagawa. So, dito naman sila sa weaving ngayon papasok. And then, for example, kung mga low season, halimbawa nakatanom na, so wala naman sila ulubrahon na sa nga madamo sa ila kalayan. I see. Ang husband babalik sa carpentry, or a fisherman would help the wife in weaving, kasi syempre kung minsan maulan, so or mabagyo, so ano lang sila, even sa mga shorelines ng Aklan is meron silang alternative work. Alternative means of livelihood nila. Very good. So, they don't stay idle. Very start, halimbawa mga about 1970s na mga 1980s. At least, ara na ang existence, ara na ang presensya sa gobyerno sa pagbulig sa inyo. Maski time ni Mrs. Marcos, Imelda Marcos, nag-revive sila kasi nga yun din ang concern, because syempre sa mga fashion designers noon, sa mga gowns, preferred talaga ang Pina. Alternative na lang yung husi or silk ng China. So, ang ano is talagang syempre when you say Philippines, Pina ang ano. So, ang mga during those times, as in trademark na nangin trademark na gid sang Philippines, siguro kag pati na ang Aklan nga Pina Weaving bilo na makita mo gid na dira niya. Yung Pina Weaving that time is already dito na lang nag-survive ang Pina Weaving. So even during the time of our First Lady Imelda Marcos, dito ang concentration of the revival. So ni-revive yun, pero that time mayroong mga entrepreneurs or producers na mga 2 o 3 lang na major players. At saka the rest are weavers, fiber extractors, ganyan. So during the time of Ming Ramos, our First Lady, the wife of President Fidel Ramos, doon nagkaroon ng another focus on the revival of not only the Pina Weaving but all traditional crafts in the Philippines. Already. To include na halimbawa ang nasilin natin kanina, Abaca. Ang focus is all over the Philippines, like they focus on Abel Iloco, kasi ganun din matatanda na rin, the raffia weaving, Abaca weaving of the Tibolis, yung mga ikat, tinalak nila, yung mga na-focus yun, even the wood carvings of Baguio, mga ganyan. Ang focus na yan ng ating ni First Lady Ming Ramos is diyan dumami ang workers. Because the demand became very nagdako man. And even the younger generation, mga subong na mga kasi may mga revivals na, even we got a funding from USA na nagkaroon ng yung revival din ng weaving, and one focus was it's a tie-up between the government, then one university here, and the Aklan State University. Pero ang tawag nun is Aklan Agricultural College pa noon. So may mga projects on the revival of collecting planting materials, mga ganyan. During the time of Ming Ramos, nagkaroon ngayon ng interest even sa mga entrepreneurs to go into weaving the Pina. So isa na ako doon, since it became my business, I might as well also somehow spearhead or make a difference on encouraging others sa iban nga mga
Oo. nga kabahin sa community niyo. Ang ano namin is it's not just for business, but also an advocacy to reach out to people who do not have work, na para may livelihood sila so, sa mga far-flung area. Ginhimo nyo gid nga amo na ang primary purpose ninyo. Parang ang advocacy ninyo sustain, para makabulig sa mga tao nga wala obra o kung sa mga taong idle sila kung wala may ginabuhat, halimbawa sa mga hindi season. Sa subong ma'am, ano ang inyong mga future plans pag for sure damo pa na? Mayroon akong major ambition. Kasi there was the time na kahit na ang college graduate, walang trabaho mapasukan. And if they go to Manila, syempre mas stiffer ang competition to find jobs. So they remain like, for example, they will work as a domestic sa Manila with minimal pay. So ang ano is maganda because of the revival and the encouragement of during the time of Ning Ramos din, na nagkaroon ng ano yung mga graduates na hindi maka. There was also a time when this when it's my brainchild, yung going into exhibitions, and may nag-create kami ng Fiber Festival together with our group diri sa Kalibo. Di ma'am, kay ikaw ya damo ka na gid na experience ti sa mga gusto pagit sa mga interesado nga mangin kabahin sining Pina Weaving Industry diri sa Aklan. Ano ang imo nga best advice o kung ang pinakamanami mo nga mahatag nga information sa ila? Unang-una, when you have a hobby or if interested ka sa weaving, talagang tunan mo siya. Hindi ka magsali sa sasabihin mo lang na ito gawin mo, kundi dapat ikaw alam mo rin kung ano yung sinasabi mo sa worker mo. So ang ano is you should really learn weaving. For me, parang it was just natural. Kasi parang it was meant to really be, yun ang ano ko. Artist ka na yun. So, parang dinala talaga ako doon sa ano na yun. And make it like it's not a business, but you are happy doing what you are doing. Exactly. And then you persevere. Tamaan ka man ng kidlat. Sige lang gihapon bahaan ka man, sige lang. Importante makabuli. For maybe initially for yourself, but later on maganda na it's a good feeling, and it's you will get more blessing if you help others. Maging open ka din to share. Kung minsan you have to keep something for yourself, but you share, because sharing is marami ding babalik sa'yo. And then when it comes to your production, number one talaga ang quality. Hindi yun yung sinasabi nilang mahilig daw ang Pilipino na pwede na yan. Pero hindi pwede na yan, kundi you really have to strive to have a quality work. Otherwise, one time ka lang orderan. And kung hindi mahirap mo na ibalik yung ilang trust pagsalig nila sa imong obra. And don't promise them what you cannot do. Kung 100 meters lang ang kaya mo, 100 lang anay. Pero sasabihin mong hindi ako pwede, kundi 100 lang karon, pero ma-training kami ng iba pa para madugangan. So that way you can add more workforce, and then you can help also the community sustain livelihood. So, ma'am, I think damo gid kita nabalaan subong. Actually, mas na-open pagit for sure ang aton mga nagapamatik subong about sa Pina Weaving. Unique man gid siya, ako makahambal for sure, tanan ma-agree nga unique man gid ini. So, siguro madamo gid mi salamat sa sining nga adlaw. Thank you very much. At saka mayroon pa palang akong ang may efforts ngayon with the government na magkaroon ng law on geographical indications.
yung mga sunundanon bala sa geographical indications, and we are planning to register the Pina Weaving. Aklan Pina Weaving sa maging GI, geographical indication. When you say GI, pag sinabing GI ng Aklan, ang Pina Weaving, pag sinabi mong Pina, dito automatic yan ang oo. So it will be registered, and right now for this year I'm planning to have a school of weaving tradition para hindi mawala yung mga weaving techniques natin, and hopefully ma-realize yun with the help of others ngayon na they are waiting for my submission of the proposal. Mayogit. So, tani makita pagid naton nga in the next few years improve kasi much progressive pagid ang weaving industry diri sa Aklan kasi tani mangin totally kabahin na siya sang ginatawag naton nga geographical indication. So, ma'am, again, madamo gid nga salamat sa sining adlaw. Sa paghatag mo sa amon sang pinasahi unique nga impormasyon na hanungod sa Pina Weaving diri sa Kalibo. Kag sa atong tagpalamati kabay pa nga makahatag gid ini sang importansya ilabi na gid sa interesado nga mangin kabahin sang Pina Weaving Industry. Kag sa dugang tani nakahatag man ini sang nakahatag man ini nga panaysayon naton kay Miss Legaspi sang dugang nga ihibalo na hanungod sa aton kultura diri sa Region 6. Madam gid salamat. Thank you very much.